Oh my god. Oh my god. Oh yeah. Hello guys, welcome back to my channel. This is Joseph Dizon Marsada for Joseph TV. Ngayon po ay Friday, day off dito sa Saudi. So magluluto ako ngayon ng BIHON GUISADO. So ito yung mga ingredients ko. Instead of shrimps, ginawa akong squid. So na-slice na po yan. So para maiba naman, no? Para may twist. So ito yung onion spring, yung bell pepper, yung garlic, tsaka yung onion. Okay? Ito yung main ingredients natin. So, dalawang 35 grams ng super Q Sotanghon. Tsaka meron din tayong Sita, Pancit, BIHON. So, ito, salt, pepper, toyo, at saka yung panggisado mix vegetable. So 4.5 SAR lang yan. So meron din akong quail eggs or itlog ng pugo, no? So dagdag natin ito mamaya. So ito ay simpleng ulam lamang na simpleng lutuin. So watch this video guys, okay? Ngayon guys ay nagpainit na tayo ng kawali para lagyan na natin ng butter. So ang gawin ko guys, instead na ordinaryong mantika, butter na lang yung gawin, ilalagay ko. So para mas creamy. Kasi actually guys, itong butter na to, ito pa yung butter na ginamit ko yung pagluto ko ng buttered garlic shrimp. So kalahati yung nilagay ko, tipid-tipid lang. Yan yung diskarte dito. So ang pagtitipid ay it's a choice. Kaya walang problema yan. So painit muna tayo ng butter. Sunod ay yung onion. Ito, garlic. Once na medyo brownish na yung onion at saka garlic, isunod mo naman yung sahog natin, which is yung ito, squid to siya. So in-slice ko lang instead of shrimps para maiba naman. So squid yung nilagay ko, nakaslice na yan siya. Tapos tinanggal ko yung ulo. So pwede natin ilagay. Ito na yung ginagawa kong libangan dito. Pagluluto, ganito kami mga sa Saudi. Mga behave kami sa asawa namin. Ba Claudia? Hi to Miss Claudia Dumas na swerte ng buhay ko kasi alam niya yun. Yan guys. So taksan natin konti yung so creamy na yan.
Naamoy niyo ba guys? Kung hindi nyo naamoy, fish, magpa-check up na kayo. Kasi sintomas na yan. Walang pang-amoy. Joke lang po. Sana'y nasa safe tayong kalagayan lahat ngayon. Ayan guys, medyo luto na to, no? Ilalagay na natin yung gisadong pausawag ng gulay. Isa. Ikot. Nako! Sarap yan! Mga Sir, kababayan! huwag ka na magluto, sir. Ay, mabuti. Ito na, ito na. Saan tayo mamaya? Ha? Yan natin kung saan tayo mamaya. Saan tayo mabutan ng gabi? Oo. Hirap ang buhay OFW. Lalo na pag walang nagmamahal, no? May nagmamahal pero malayo eh, no? Yan lang. Then guys, lagyan naman natin ng asin para magkaroon ng lasa. Okay. Naamoy ko na. Naamoy na. Tapos yung paminta. So, konting paminta lang. Yan, oh. Paminta, slide. Tapos, lagyan natin ng toyo para panglasa. Okay. Lagyan din natin ng tubig para pampalambot sa mga gulay. Okay. So, hayaan natin to mga 10 to 15 minutes. Once malambot na yung gulay, isusunod na naman natin yung yung bihon gisado na. Okay. Guys, ilalagay na natin yung pansahong. Pansahong na pancit bihon. So, guys, ilalagay na natin. Tapos, i-mix lang natin. Para ma-spread yung niya, seasoning, yung panglasa. Okay. And then yung yung bihon. So itong bihon guys, kailangan mo muna itong tawag nito, ibabad para lumambot. Pagkatapos, putol-putulin nyo para hindi magreklamo yung kumakain na masyadong mahaba. So, wag yung pahirapan yung kumakain, di ba? So, yan na guys. Ready na, ready. Yan.
Creamy yan siya guys. Creamy pancit gisado or bihon gisado. Okay. So it's so creamy. May iba kasi na masyadong dry. Depende kasi yan sa version eh. Diba? So, last na tayong nalagay. Ito yung bell pepper at saka yung onion spring. So, lagay natin para medyo maluto din siya. So, yan guys. Naluto na po, no? So guys, ito na po yung bihon gisado. Hahanguin na natin. Diba? Delicious. So guys, ito na po yung bihon gisado natin, oh. So bihon gisado with quail eggs and squids. So, ito na yan siya guys.